6 na alagang baboy sa isang piggery farm sa Bugalyon, Pangasinan nangamatay. Narito ang exclusive report. 6 na alagang baboy ni Mang Sami ang nangamatay simula noong nakaraang linggo sa barangay Salumagi Sur, Bugalyon, Pangasinan. Sayang din yung malalaki yung bigla na lang kaya nakakatakot na Bunsod nito, nangamba ang ilang hog racers. Natakot kami nung nalaman namin na may namamatay doon, madam. Nagsagawa ng investigasyon ang Livestock Department ng Bugalyon at ang Office of the Provincial Veterinary. Kinuhanan ng blood samples ang mga baboy. Sa resultang inilabas ng OPVET, negatibo sa ASF ang mga baboy. Bagamat kahalintulad ng sintomas ng ASF, nilinaw ng OPVET na Porcine Reproductive and Respiratory Syndrome o PRRS ang tumama sa mga namatay na baboy. Yung PRRS nakakahawa din sa mga hayop. But mayroong prevention ito. Hindi kagaya ng ASF na wala pong vaccine. Nung lumabas yung result na sinabi ni Kap, pinagsasabi namin sa kanila na ganito pinatay sa ASF ganon. Wala raw dapat ikabahala ang mga hog racer sa bayan dahil binakunahan na ang mga alagang baboy ni Mang Sami para maiwasan ang hawaan ng sakit. Kasama si Henry Duminsil, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.